Ini. Wah, nah, napil naman sa gym. Ya, tentang dia. Hey. Ako. Dali. Ulit pa na yung mga kako. Tanaw ulit sa likod sa video sa kung ano ka ng cellphone. Kita ko dito ko. Likot ka, likot ka. Kita. Kalapok ya. Kamu kalapok. Ha? Dili. Punta na kanang mga bangko ang sako dito. Diha da lang ng bangko diyan, kanang bangko wa untong sako para ang lubot di makalapok. Pagdabot ana lapok kayo. Bati dari kamay. Ya, makita ko kan. Tanaw ko nito lipot sa video na ko no. Kita ba yung bangko ito? Kita ka dili. Oh, di. Yeah. Orang magbuka di sini kan. Abad siyam. Jadi pagbuka.
Napaman yun. Mga dalon. Ayaw, bisa na dito. Sigo. Ano sigo? Baka tagamay. Ha? Para puno ato. Oh. Hindi akong magbalik. Ito na kita ka ito na i-raog na po. Ha? Dadaog na dito. Ano ka sila dito na huwag mong basa? Daog. Hindi ka po nang puno talid doon mga talid.
ko, kuha ko nito, mga ulit ka. Puro madag ko uban. Sigo na. Daw, sige. Gumana mo lang, pumunta, buhay balik ko. Ah, Oh, sana. Pagtubo ka. Kana mga pino dito, dala niya dito ha, para sa pingilag dito. Gumani mo. Ha? Kana pino ba pino? O kana ni ba para sa wala ko yung gamit dito. Ha? Tapos, Kani ba kanina ni ba? Wala na? ay na ako. Kana diha ilang naguna ka ng hugor ba? Walang dito.
Ha? Tandang? Uy. Oh, Isa ka? Ha? nalasugsuban ko. Ha? Nalasugsuban ko. Sugsog? Oh, Ano yung kuha, be? Ano, be? Ay, di yun. ay, kan. Sige. Sugsuban eh. Okay. Lang ba? Uloy. Ano kayo ba pa? Saan? Kung ano ang kahoy, di? Pwede na, sakta na. Pagkaligit ko na, video do. Ito pa mo. Ang mawal, kawal kayo man. Ay mo eh, content. Ha? Oh. Kaya mga pino dre, pamutay na mga pino dre. Ah, Itik mo dre. Babaw, babaw. Sige, pero masok. Mahal na, sa paso sa asos lubi.